Paano ka ba umubuan? Paano ka umubo? Paano ba umubo yung mga sa social, yung mga it girls? Ay, ang nipis at Ganun manipis, lang. Ganun lang. Ganun ang it girls. Eh, mga taga-antipolo. Paano umubo yung mga taga-antipolo? Ay, sa Antipolo ganito. May halak eh. May halak. Sa amin, 2 syllables lang eh. Paano? Cock and two. Paano? Cock and two. Paano yun? Cock and two sa amin. Cock, two. Konti yun. Pinsa kasi dry, hahabaan mo yun. Oo, paano? Hindi na pwede ngayon yan. Pero ano yung paborito mo sa dalawa? Ha? Ano yung paborito mo sa dalawa? Yung papaloob o papalabas? Mas gusto ko yung turkak. Paano yun? Ano Paano yung turka? turka? Turkak. Sumabit dito. Ayan na. So, pakitanong yung hurado kung natatandaan pa nila yung ginawa. Ang haba ng Gusto niyo chika. ba from the top? Yung sa'yo.